Isang guro sa elementarya ang inaresto ng otoridad matapos masangkot sa child pornography. Para sa ibabang detalye, may ulat si Jasmine Gabriel Galban. Alas 5 kaninang umaga, sinalakay ng National Bureau of Investigation o NBI Dagupan at Anti-Cybercrime Unit ng Department of Justice ang bahay ng isang elementary teacher sa Bayambang, Pangasinan. Sa bisa ng search warrant, hinalughog ang bahay ng 22 anyos na guro sa isang pribadong eskwelahan na hindi muna pinangalanan ng otoridad. Nakatanggap ng reklamo ang DOJ ukol sa aktibo manong pagbebenta online ng suspect ng mga malalaswang larawan at video ng mga bata. Tumanggi ang guro na ibigay sa NBI at DOJ ang kanyang cellular phone at laptop pero wala itong nagawa nang ihain na ang search warrant. Kunin namin yung mga nakalista dyan. Basta ho nasa possession nyo. It's a certificate na. Yes, regardless of ownership po. Kinumpiska ng mga otoridad ang laptop, cellphone, USB, monitor at iba pang gamit ng guro na umano'y ginagamit niya sa pagbebenta online. What we found alarming is that yung subject natin elementary grade school teacher, no, and ang fear natin ito baka mamaya magamit niya yung kanyang mga estudyante sa kanyang masamang gawain. Ayon sa Department of Justice, nanggaling sa National Center for Missing and Exploited Children na isang NGO sa USA ang report kaugnay sa illegal na gawain ng guro. Mga dayuhan ng karamihan sa mga katransaksyon ng guro. And based on the video that was sent to us by Nick, parang foreigners yung mga bata. Oo. So most probably hindi naman siya yung nag-create nun, but since he sells or offers to sell and he possesses these videos based on the report, he may be held liable for violation of RA 9775. Meron siyang Twitter account, no? Tapos nag-o-offer siya online, na yes, na mga videos, mga nude photos or videos na very explicit, no, yung child pornography, and he sells it for 50 pesos or $1 each. Tumanggi magbigay ng pahayag ang guro. Dadalhin sa Anti-Cybercrime Unit ang mga kinumpiskang gamit ng guro para sa extraction of evidence bago tuloy ang isang pang kaso laban dito. Yung na-seize nating laptop at saka computers, even the cellphone that we seized, no, ipapa-forensic natin yun. No, titingnan natin, pabubuksan natin kasi mariretrieve naman natin lahat ng in-store niyang data ron. Jasmine Gabriel Galban, naghahatid ng Balitang Amianan.